Dakal ka rin kaya katamong kabalanding sasaing sing pauli na ning pamagtas presyura ring miyay yung panyaluan. Kalupa na ning gasolina, abias, ebon, mayumo at aliwapa. Anya naman gagawan daing miyaliwang paralan bang pagkasyan ingkarelang budget. Dapat nung atin man masyadong apektado ng inflation at stable pamuri ng presyo, apin kanureni ring bangus at tilapia. Agpangking Regional Director na ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3 ay Wilfredo Cruz. Among the fish commodity, ang bangus at tilapia ang talagang hindi masyadong apektado ng inflation dahil kung makikita po natin ang presyo niyan, hindi po siya tumataas, hindi siya nag-overshoot, hindi naman siya masyado din bumababa. Pero nandun lang po siya, meron siyang range for so many years ng ganyan. Ibig sabihin ay ito po talaga ang magtataguyod sa atin para sa ating National Food Program pagdating sa isda. Patutuanda naman iniring mapilang magtindaking new public market na ni Ciudad San Fernando king Barangay del Pilar. Agpang pakarela, masali naman kanu intindarang bangus. Siya, 10 piso, 15, gano'n. Marami pa po. Yun po yung pambansang ulam nila dito. At yuking 120 pesos per kilo ang presyura ring mga lating bangus. Kabang mamelungan naman king 190 to 200 pesos ang balang kilo ra ring mga ragul sukad. Samantala, agpangkang Cruz anting national focal person ng National Bangus Program, masanting impulay na ng bangus production king bangsa. Ngayon po meron na tayong 42,000 na breeders. At ang inahabol po kasi natin na bangus is 3 billion. Kasi ang ating national requirement ay lumalaro po ng 4 billion to 5 billion. At ang production natin ay nasa 2 billion. At ngayon po ay at least umakyat na po tayo ng 23% sa increase pagdating sa fry production. Pasalamat naman Cruz kareng karelang kasawap king miyalo ang programa para kareng bangus, lakwas na king private sector. Ako, ingke ko'y talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.